Hello po sa lahat. Magandang araw. Ako po si Archie at ito po ang aking pangalawang video sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa mga FB friends ko na nag-subscribe po sa akin. At thank you po. God bless you all. At more power and God bless you more. yeah, kahapon po ay nag-upload ako ng sarili kong video at kahapon din naman ay nakalungkot na balita at nag-shoutdown na po ang isang pinakamalaking istasyon sa Pilipinas. Isa po ito sa mga nakalakhan natin na mga batang 90s at nakakalungkot isipin na sila po ay nag-sign off na sa ere. Ang layunin po ng video na ito ay gusto ko pong i-share po ang aking saloobin patungkol po dito. Wala po akong babanggiting sama ng loob or against po sa law, kundi gusto ko lamang pong i-share yung aking naging karanasan sa loob po ng ABS-CBN long time ago. Isa rin po akong sa mga nakakapasok at lalabas sa loob ng ABS-CBN nung time na nagtatrabaho pa po ako sa isang sa mga makeup artist at saka sa mga hairstylist. So ang una ko pong nakatrabaho ay isang makeup artist 2004 at doon ko po natutunan yung buhay showbiz at lumipat ako sa isa ring makeup artist na isang napakagaling at nakilala ko po dito sina Miss Judy, sina Sir Robin ko ay nasa shooting halos sa 2 araw sa isang linggo. So ayun po, nung time na yon lumipat ulit ako sa isang sikat din na makeup artist at hairstylist na si Kuya Lowell, napakabuting tao. At si Kuya Lowell yung aking naging pangatlong boss sa loob po ng pagtatrabaho ko sa showbiz industry. So, nung nandun ako kay Kuya Lowell, doon po halos buwan-buwan ay nakakapasok ako sa loob ng nakakapasok po yung team namin sa loob ng ABS-CBN. So, kasama ko po sila, yung partner niya, si Miss B, at si Shasha, at halos lahat po ng mga artista, mga sikat at magagaling artista ay nakatrabaho namin sa paggawa ng po ng commercials at ng mga TV ads. Kumbaga, lahat po ng mga mamahaling brand ng mga products ay kinukuha po yung team namin para po sa kanilang mga buhok at kanilang po makeup. So nung time na yon ay marami po akong natutunan at marami po akong nakasalamuhang tao, hindi lamang po director, hindi lamang po production manager, hindi lamang po producer, kundi yung mga maliliit ding tao na nakapalibot sa loob ng isang production. Mga caterers, mga crew, mga service staff, lahat po sila ay may mga puso at may mga pamilya na binubuhay. So, nung nalaman ko po na magsasarado po ang ABS-CBN, una ko pong chinek yung ang aking mga naging boss. So, lahat po sila ay nalulungkot sa ngayon. Nalulungkot po silang sobra at hindi lang po siguro sila, kundi pati rin po yung mga taong naging bahagi na po ng buhay ng ABS-CBN. At marami pong artista ang alam kong nalulungkot sa ngayon, mga newscaster at marami pong mga reporters na sobrang down ngayon sa pagkata. Sa ngayon po ay nasa gitna po tayo ng crisis eh, di ba po? Nasa gitna po tayo ng pandemic. So, bakit ngayon pa? Bakit ngayong panahon pa na ito, nagawin ito sa isang napakalaking kumpanya at isarado po ito ng bigla-biglaan. So, doon po tayo sa mga taong nagtatrabaho po sa loob ng ABS. Sobrang, hindi ko alam kung ano ngayon ang nararamdaman nila. Kung sila po ba ay nag-iiyakan o sila po ba ay emosyonan sa mga boss po nila, sa mga staffs, sa mga empleyado, sa lahat po ng mga departamento, ano po kaya ang kanilang nararamdaman ngayong wala na po sa ere ang ABS-CBN. So, hindi lamang po yung yaman ang titignan po natin. Hindi lamang po yung batas na kanilang nalabag ang titignan po sana ng
ng ating mga mambabatas. Kundi tingnan po nila yung mga taong nasasakupan po nito. Yan lamang po sana ang nang titingnan nila, dahil kung iisipin, napakarami pong tao ang maaapektuhan. So, marami pa po akong gustong sabihin, kaya lang nalimutan ko na wala po sa isip ko. Pero sana itong video na ito ay nakatulong po sa inyo at nakapagbigay po ng idea kung gaano ka sarap, kung gaano ka pabuti yung mga taong nakakatrabaho ko. So, gusto ko pong mag-hi sa mga artista na nakatrabaho ko. Sana po makilala niyo pa rin po ako. Kila Ma'am Sharon, kila Miss Maricel, kila Miss Dawn, kila Madam Gretch, kila Sir Boy Abunda, kila Miss Grace. Nakasarabaho ko po sila sa mga shampoo commercials, sa mga lahat ng mga produksyon, sa mga mapapelikula man o mapadrama, mapa-ads, ay sa mga designer din po, sa mga stylist, sila Ms. Liz, sila Ms. Pam Quiñones, sa mga assistant nila, sila Maita, kila Tony, kay Tony Gonzaga, ganun, sila Venus. Nakatrabaho ko rin si Catriona noon, pero hindi pa siya Miss Universe. Isa pa siyang model noon. At sa mga friends ko, sila Shasha, sina Rhea, sina Janet, lahat kayo ay nami-miss ko. At dahil sa pagsarado ng ABS-CBN, sana mapanood niyo yung video na ito at maalala niyo yung masasayang alaala natin sa shooting at ang sinasabing magdamagan. Laban na to. Ayan, maraming salamat. At thank you po sa lahat. At gusto po mag-hype po pala sa mga nakatrabaho ko din, mga photographer sila, Kuya Randy, kila Kuya Ronnie, kila Sir Ronnie Salvacion, isa po siya sa pinakamagaling na photographer. Sila Sir John De Leon, isa po siya sa pioneer ng magagaling na photographer. Wow. Lahat po sila nakatrabaho ko. Hindi ko po alam kung sino po yung mga magagaling na photographer ngayon, pero sila po yung aking nakatrabaho lately. So, ayun, thank you po sa lahat. At marami pong salamat. At sana po ay nabigyan ko kayo ng konting kaalaman sa loob at labas ng ABS. At wala po akong hinahangad kundi po kabutihan po ng ating mga kasamahan sa loob at labas po ng ABS-CBN. Thank you po. God bless you all. At patuloy lang po kayong makinig at tumutok sa aking YouTube channel. Thank you po. God bless us all. And thank you for everything.